Hello guys! Magandang araw sa inyo lahat. Ito si Mike Padua at nakatuloy tayo sa pinaka-latest weather analysis na araw po ng Lunes hanggang Miyerkules, Marso 25 hanggang 27, 2024. At ito po ang ating Tagalog version. Pinaglingkod sa inyo ng Typhoon 2000 in partnership with Naga College Foundation, one of the best schools po sa Bicol region. Ang Abuitis Power, ang BPI Sustainable with You program. Kung interested po kayo makita about itong programa nila, i-click lang po niyo yung link dito sa taas. Okay, kung kayo po ay nanonood via Facebook video, may link po dun sa description patungo sa BPI Sustainable with You. Click lang ninyo, pupunta po kayo sa webpage nila to know more about the program, kung anong programa yun. Okay? At gayon din po ang lokal na gobyerno ng Naga City headed by ang Honorable Mayor Nelson Legacion at ang ating Honorable Congressman ng ikatlong distrito ng Camarines Sur, Congressman Gabby Bordado. Umpisahan na natin ang update na yon, na yung Lenten season at magsimula na po ang bakasyon, lalo na po na yung dating pong Huwebes hanggang Easter Sunday. So, dapat malaman po ng mga kababayan natin kung ano magiging lagay ng panahon. So far, okay naman po. Wala po tayong any weather disturbances at may mga ulan-ulan naman pong dadaan po sa bansa natin na magbibigay po ng relief. Kahit po meron tayong El Nino, mabuti na yun, mayroon konting ulan, pero hindi po siya aabot dun sa normal levels sa buwan na ito. At ito pong easterlies ay patuloy po makaka-apekto po sa silangan bahagi po ng ating bansa. Meron po tayong tropical wave dito. O, pwede rin natin sabihin na surface trough. Ito po yung natitirang kaulapan ng dating shallow LPA dito sa may south-southeast of Guam noong nakalipas na ilang araw. At itong mga ulap niya, naka-embed na po na yun sa easterlies at inasahan pong magpapaulan sa Visayas, Bicol Region, Northeastern Mindanao, at ilang portion din ng Central Luzon, yung mga natitirang mga thunderstorms niya in the next 2 days. Mamaya papakita natin sa inyo kung kailan makakarating itong mga ulap na ito. At meron po tayong decaying shear line dito, but hindi naman po ito tatagal. At sa ating zoom in satellite animation, so ito po yung latest from windy.com, UMETSAT satellite servers, at ayan po, nakita po natin ang pag-approach itong elongated na kaulapan na may mga pagkulog at pagkidlat at magbibigay po ito ng mga ulan sa Eastern Visayas at kakalat din po yan sa iba't ibang bahagi po ng Visayas at hilagang silangan Mindanao sa may Surigao Provinces, Siargao, Dinagat Islands. Magiging mas malakas po ang mga ulan dito po sa may area po ng Samar Leyte Provinces. Gayun din po ang Kabikulan, baka mamayang gabi hanggang bukas na umaga may mga ulan po tayo, but sa hapon baka tumila siya. Bakit may mga ulan din inaasahan sa Eastern Visayas pa rin bukas ng hapon. So maganda ito, at least nagbibigay ng mga ulan sa mga agricultural farmlands, but it's not enough dahil po nasa El Nino climate po tayo. Ang ibang bahagi po ng ating bansa ay patuloy po na napakainit, okay, at mataas ang temperatura at umabot po na yun ng 38 hanggang 42 ang heat index o yung na-feel po ng ating katawan na temperatura. Pero yung outside temperature ay nasa 30 to 32 degrees Celsius lamang po. At sa latest na yun, sa forecast sa hangin at sa pressure, okay naman po. Mula na yun hanggang Holy Thursday o Maundy Thursday, manatili pong easterlies po ang silangan bahagi po ng ating bansa. So yan po ang Tuesday, yan po ang Wednesday, at ito po ang Thursday. So nakita po ninyo na mas mahangin po sa eastern sections o silangan bahagi po ng ating bansa. But sa inland sections ay medyo kalmado hanggang paiba-iba na po ang direksyon ng hangin. At talagang mafe-feel mo yung init ng temperatura. Okay? At sa ating rain forecast mula sa European model, so yan po yung kaulapan na yun, bibigay ng ulan sa Eastern Visayas. Mamaya pong gabi, ito po ay kakalat po sa ibang bahagi po ng Visayas at hilagang silangang Mindanao. At sa Martes po ng morning hanggang sa hapon, inaasahan pong papaulan yan sa Kabikulan at dito rin po sa may gitnang Luzon, mga iba't ibang parte, okay? At Visayas at Mindanao, may mga localized thunderstorms pa rin.
bukas ng hapon, Miyerkules ng hapon. Yan, kita po ninyo sa Northern Luzon, Central Luzon, sa Miyerkules ng hapon, may mga ulan din, at sa Mindanao, Visayas, hanggang sa Holy Thursday. So, expect may mga rain showers and thunderstorms sa hapon o gabi. Magdala lang po ng payong at medyo blessed po ito. At medyo blessing po ito sa atin kahit po sa panahon ng El Nino. At sa rainfall accumulation forecast for the next 3 days hanggang Miyerkules, ang lahat ng ulan ay nakatutok po dito sa may silangan bahagi po ng Luzon, lalo na po sa may hilagang Quezon, Bicol Region, Eastern Visayas, at hilagang silangang Mindanao sa may Northern Caraga, Siargao, Dinagat Islands o provinces, at dito rin po sa may area po ng Surigao provinces. So, nandyan po ang pinaka-bulk ng mga ulan for the next 3 days. But iba't ibang bahagi po ng ating bansa ay mga karanas po ng mga afternoon or evening rain showers, ang iba umaga ng mga pag-ulan, pagkidlat at pagulog, lalo na po sa darating pong Martes o bukas hanggang sa Holy Thursday. At bago tayong paalam, ito ang wave forecast. So today ay manatili pong nasa more than 2 meters ang alon po dito sa may East Philippine Sea o silangang dagat Pilipinas. But for the next 3 days hanggang sa Holy Thursday, unti-unti pong babagsak sa 1.5 meters ang alon dito. Magiging light na po ang laki ng alon at napakaganda po para magkakaroon ng fishing activities. Lalo na po dito sa may inland waters ng ating bansa at sa West Philippine Sea ay napakakalmado at hanggang 1 metro lamang po ang laki ng alon at suitable po para mangisda at maglayag sa karagatan. So, okay na okay po ang ating first half ng Lenten season. Pagbalik natin sa Holy Wednesday, magbibigay tayo ng pure update sa weekend naman po, sa Good Friday hanggang sa Easter Sunday hanggang Monday na po next week para malaman ninyo ang lagay ng panahon na yung darating pong bakasyon. So, watch out for that. Sa Wednesday, lalabas po natin ang pinaka-latest update. So, dyan muna natin tatapusin ang ating update at babalik ulit tayo na yung darating pong Holy Wednesday. Ito si Mike Padre ang papaalam. Mag-ingat po tayong lahat. #Weatherwiser. At maraming salamat po sa pagpunod sa aking channel. God bless po sa inyo lahat.